Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Jericho Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang po ako sa pangalang PJ, isa sa marami ninyong tagapakinig mula dito sa Novaliches. Alam niyo po, maliban sa mga aral na napupulot ko kapag nakikinig ako ng mahiwagang Burnay, natututo din ako ng mabuting asal at kung paano makipagkapwa. Kaya naman ngayong may nagawa akong kasalanan, matindi ang nararamdaman kong guilt. Sumulat ako para magbigay ng aral sa mga kapwa ko listeners ninyo. Baka din nakikinig yung dalawang nagawan ko ng atraso. Gusto kong humingi ng tawad. Ganito po kasi. Pumunta po ako sa bahay ng kaklase ko para gumawa ng project. Nung tanghalian na po, pinili kong lumabas na lang kasi nakakahiya namang makikain sa kanila. Malayo po ang bahay namin kaya hindi naman ako pwedeng umuwi at bumalik ulit. Mabuti na lang at isang tricycle lang ang layo ng isang kilalang convenience store. Pumasok ako doon para bumili ng paborito kong siopaw. Dahil gutom, 3 siopaw ang naisipan kong kainin. Kumukuha pa ako ng nagsalita yung magjowa na kakapila lang sa likod ko. Nagpaparinig na ang tagal ko daw at plano ko daw yatang ubusin yung lahat ng siopaw. Tapos umalis sila at pumunta sa chiller para kumuha ng maiinom. Sa inis ko, pasimple kong nilipat yung signage na hindi pa luto dun sa kinukuhanan ko ng lutong siopaw. Yung signage na luto na, dun ko naman nilagay sa hilaw pa. Dali-dali akong pumila sa counter para magbayad. Maya-maya nakita kong kumuha ng tig-isang hilaw na siopaw yung magjowa. Tapos inunahan ako sa pila sabay bulong ng apakabagal. Sa halip na mainis, napangiti lang ako. At least ako, luto yung siopaw na kakainin ko. Pagkatapos ko magbayad, pinagpalit ko ulit yung signages para wala nang mabiktima. Natatawa pa din ako habang kumakain ng siopaw. Pero pagtagal-tagal na pag-isip-isip ko na mali yung ginawa ko. Paano kung sumakit yung tiyan? Paano kung na-ospital? Paano kung dahil sa kalokohan ko napahamak yung mga tindera sa convenience store dahil nireklamo sila na nagbebenta ng hilaw na siopaw? Kung sakaling nakikinig yung magjowa na kumain ng hilaw na siopaw, patawad. Ayoko naman kayong magkasakit. Nagawa ko lang pagpalitin yung signages gawa ng inis. Sa mga mahilig sa siopaw sa convenience store, check muna ang siopaw bago kainin at siguraduhing luto. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, PJ. Huwag kang mag-alala, PJ. Kasi lahat naman ng siopaw luto na yan. Kaya nga inisip ko paanong siopaw unless, luto na yan. or unless siya, Jegs, baka hindi lang inet. Oo, kumbaga diba? i-steam lang siya para lumambot, para masarap kain. Pero luto na yan. Oo, kasi kung hindi naman siya galing sa freezer, like hindi siya galing sa chiller, tas nakalagay lang siya sa lagayan, sa tingin ko safe siya. Oo. At kahit siguro yung mga galing sa chiller, luto na rin din yan. Oo, malamig lang sila kapag kinain. Ganyan. Pre-preserve lang siya. Tapos kaya ini-steam mo para lumambot lang yung bun. Yan, yung mga ganon. So, at lalo kang kilalang convenience store yan. Diba? Hindi sila maglalagay ng hilaw. Correct. Hindi sila maglalagay ng hilaw. Ang sigurong talagang lang dito is kinokonsensya ka kasi alam mong mali yung ginawa mo. Which is a good thing. Which is actually a good thing. So, kumbaga,
kaya sinabi ni Jegs yung huwag ka mag-alala, tanggalin mo na sa isip mo kung nagkasakit sila na ospital or whatever, tanggalin mo na sa isip mo, hindi. Tsaka karamihan naman sa mga Pilipino, matibay po ang sikmura. Yan. Matibay ang sikmura. So, tsaka kapag may ganun pabulong-bulong na ugali, matibay sikmura niyan, di ba? So, hindi yan napahamak. Ang siguro na lang talagang maiisip natin na isa sa mga lessons is, ito yung mga sinasabi natin na huwag kang magdidesisyon kapag ka mataas ang emosyon mo. So kapag ka galit ka, mainit ang ulo mo, yamot ka sa isang tao, sa isang bagay, sa parinig or whatever, huwag kang magde-decide. Tingnan mo, ito yung mga resulta ng mga actions. Pag pinagpalit mo yung signage, sa totoo lang, bawal naman din talaga yun. Kung may CCTV yung convenience store, correct. Tapos natira nga yung let's say yung tindera, 'di ba? Makikita nila talaga yung ginawa mo at hindi talaga tama yung ginawa mo, 'di ba? So next time, choose your battles. May mga dahilan, nakakainis nga naman talaga kung ganun mo nagpaparinig. Pero una sa lahat, hindi mo kasalanan kung may pera kang pang ubos ng siopaw. Una ko inaisip doon, paano yung pagkakasayin yung tatlong siopaw sa tiyan mo? Kasi di ba yung siopaw naman sa isang convenience, so malaki. Oo. In fairness ka, sobrang gutom. Para mga 3 days kang hindi kumain. Di ba? Sobrang gutom mo. So, hindi mo talaga kasalanan kung nauna ka sa pila. At kung gusto mong bilhin yung mga gusto mong bilhin, karapatan mo yun na una ka eh. So, wala. Next time, kung magparinig man yung mga nagpaparinig, wag mo na lang patulan. Kasi kung papatulan po natin lahat ng mga nagpaparinig sa atin, tayo din yung talo dun eh. Correct po. Diba? Ginawa na namin dati yan. Correct. Na-stress lang kami. Na-stress lang kami na pinapatulan namin lahat. Diba? Totoo yun. Lumalala, nalulubog ka pala. Correct. Totoo. Perfect term yung nalulubog. So for example, kagabi, sabi sa akin ng asawa ko, uy, na-feature ka sa ganito sabi niya. Kasi nag-bag raid nung may isang event kami napuntahan. Ayoko magbasa ng comments. Mahirap na. At sabi niya, wag tayo magbabasa ng comments O hindi kami nagbasa ng comments. Di nakatulog kami. Diba? Ibig sabihin, kung ano man yung sabihin nila doon or whatever, bahala kayo dyan. Away-away kayo, gawa kayo ng sarili ng opinion. Hindi, ang pwede kong gawin is hindi kayo basahin at hindi kayo patulan. Tama. At regalo ko yun sa sarili ko, peace of mind. Ayan. Ano yung sinabi ni Jegs? Gawain namin yan. Diba, tumitira po kami ng patol juice. Patola juice. Yung makarinig ka lang gumagalaw yung tenga mo. Correct. So, ang ending malulubog ka dyan kasi hindi naman din sila titigil pati. Pag pinatulan mo, hindi rin sila titigil. Ang problema kasi doon, nagsimula doon dahil tinamaan yung ego mo eh. Tama. So, diba? Pinaringgan ka, sinabihan ka at makabagal, diba? Yan. So, tinamaan, hindi pwede yan. Ayun na naman tayo sa pride eh. So, diba? ngayon, dahil doon, sabihin natin sila yung nagkasala, hindi mo naman kinakailangan magkasala. Dahil nagkasala sila, di ba? Tama. So, makikita mo dito, isa sa mga gustong anggulo na nakita ko dito, yung iniisip niya na paano kung sumakit yun tiyan, paano kung na-ospital, paano kung yung kahera, yung store. Dito po natin makikita yung tinatawag nating ripple effect ng kasalanan eh. So, gumawa ka ng mali, may mga inosente na nadadamay. Yan po. Minsan napapatanong tayo, bait-bait naman ng tao to, bakit nagkaroon sa ganitong klaseng sakit? Ayan, it's because yung nga, ripple effect ng kasalanan, simula doon sa kanununuan, dahil gumawa ng hindi maganda. Parang sa'yo na, halimbawa, mabait naman yung kahera, dahil sa ginawa mo pagpalit ng hilaw sa luto. May nadadamay ng mga inosente. Yan. So next time, tandaan mo yan, na kapag gumawa ka ng hindi maganda, ano yung magiging ripple effect nito dun sa mga nananahimik. Correct, oo. Diba? Kasi, ano bang klaseng law yan? Law of nature? Or law of God? Or ano? Parang ganun. Kasi cause and effect parang ganon. Parang ano din yan parang masasabi mo na rin din na word of God. Kasi ang sabi niya, pag gumawa ako ng kasalanan, madadama yung anak ko hanggang sa 4th generation. So yung mga wala pa, part ng ripple effect ng kasalanan, damay na sila. Parang sa giyera, yung mga inosente nadadamay. 'Di ba? Dahil sa kasalanan ng isang tao, may unfair kasi talaga yung mundo eh. Pinanganak tayo sa unfair na mundo. Given yan. Totoo yan. Simula nung kasalanan kasi din ni
Adan Adan at at Eva eh. Oo. Diba? Isipin Perfect mo na yun. dati diba? Correct. Ayos na eh. Kaso, makasalanan. Tao eh. Makasalanan. Ayun. Tingnan mo yung nagiging effect. Yan, oo. Diba? May mga nadadamay dahil dun sa kasalanan na nagawa. Oo. And I think, feeling ko, Jex, yung fact na hanggang ngayon, hindi pa rin siya matahimik. Aha. Yan na yung ano mo, yan na yung masasabi kong hindi ayokong sabihin karma eh. Yan na yung yung guilt feeling na yan, na dala-dala mo hanggang ngayon. Well, actually, yan na yung it's a good thing eh. Oo, pwedeng yan na yung resulta nung ginawa mong hindi maganda. Which in a good thing ang good thing talaga dun is you acknowledge it. Oo, nakita mo yung sarili mo na may mali ka. Pwede kasi hindi eh. Oo. Talaga. They deserve it. Oo. Kung kumain siya ng hilaw, lakong pake, ang sama kasi ng ugali nila. Hanggang luto yung baboy dun sa loob. Kung bola-bola man yung or asado. Oo, yan, ayan. diba? Oo. Nagkatalo lang talaga sa init. Oo. Kaya huwag ka mag-alala. Pero next time, huwag tayong gagawa kung may gumawa sa atin ng kasalanan, huwag nating dagdagan ng tayo naman yung magiging makasalanan. Oo, siguro pwede. Hindi madali Oo, Hindi siguro madali. pwede yung way next time na may ganyan, gutumin ka uli, may nagparinig sa'yo. Harapin mo, ngitian mo, ay sorry po, pasensya na po, gutom na ako. Correct. 5 days na po akong walang kain. Totoo. Ganun mo na lang, di ba? Pwede kasi talaga yon, promise. Kesa yung parang katulad ng Jex, yung pag nahuli ka ng enforcer. Oo. Kung ang tono mo is agad teka lang, tatawagan ko, may tatawagan ka kagad. Sir, bakit? Ano ba problema? Ayan, di ba? As compared to, sorry na, nagmamadali kasi ako. Kaya, hindi ko talaga nakita. Pasensya na. Iba yung magiging, response nung kausap mo. Ganon. So, pwede mong, kung hindi mo kayang hindi mag-react. Ayan. Pwede nga piliin mo yung tono ng pananalita mo. Feeling ko kapag gano'n na parang ubusin niya na lahat, tas humingi siya ng pasensya sa akin, hindi na rin ako maiinis eh. Kung 5 days ka nga naman talagang, o kaya gumagawa ka ng project, ito lang talaga yung pampalakas ko, di ba? Yung mga ganon, maiintindihan kita eh. Yung mga ganyan. So, yung be the beacon of positive vibes. Yan, oo. So, malay mo, baka may pinagdadaanan yung magjowa, yes, correct. Diba? Baka nagmamadali sila kasi meron silang pupuntahan sa ospital. Tapos yung gusto nung may sakit, ay siopaw. Di ba? Tapos yung pinakain nila sa may sakit, hilaw na siopaw. So, instead na buhay. Nauna pa. Patay tayo dyan! Ayan na naman yung utak na. Saan na naman napupunta? As an overthinker, umabot po doon yung namin, yung conversation namin, di ba? Hindi, pero baka yun nga, may pinagdadaanan silang matindi. O baka mamamatay na yung last na hiling niya, yung correct, siopaw, na galing doon sa convenience store na yun. Tapos silaw pa. Ayan, dinagdagan natin yung guilt niya. Hindi na, alam mo yun, yung gano'n eh, kung baga parang kung tinaasan mo yung, hinabaan mo yung pasensya mo, mas inintindi mo na, baka kaya siya ganyan, nagmamadali siya ganyan, kasi may parinig silang gano'n, kasi may pinagdadaanan sila. Hindi ba't mas maiintindihan mo? Kaya lang kasi, yun yung yun yung masaklap about life eh. We don't come, in signages eh. Wala tayong signage na kasulat na may pinagdadaanan ako, be gentle. Wala eh. Correct. Wala tayong ganun eh. Kasi kung may ganun tayo, mas maintindihan natin eh. Yung tao, okay, kaya siya nagmamadali. Okay, kaya siya masungit. Kasi ganun pala siya. Wala tayong ganun. Walang signage na nakasulat. Intindihin niyo ako today, may cancer ako. Correct. Diba? Habaan niyo pasensya ko kasi may sakit ang nanay ko. Walang ganun eh. Tama. So, dahil wala tayong ganung, we don't come in signages na may ganyan, tayo na talaga mismo sa sarili natin yung mag-e-extend ng extra patience, extra kindness. Tama. Libre po ang maging mabait Kailangan po natin yan kasi nga sa mundo, ang default kasi natin lagi sa sarili natin eh. Kaya nga pinaringgan, hindi pwede. Oo. Ganun ha. Teka ka lang, Ako diba? Ako pa talaga ang ginaganyan mo, Siguro diba? pa sa mga panahon namin yun, kung ako yun, lalagyan ko ng barya yung loob ng siopaw. Yung ginawa mo nga, wala lang yung naisip mo, Diego, lalagyan niya ng 20 pesos para medyo malaki. Yung 20 coin, ha? Pagkagat ng siopaw, ano to? Diba? Yun madadamay talaga yung kahera doon. Diba? So, pwedeng piliin yung tono, piliing maging mas mabait, at piliing maging umintindi. Correct. Hindi lang talaga siya talaga madali. Promise. Naranasan ko yan, Jegs eh. Ang sa akin naman, ATM machine, nakapila sa
sa ATM. Uh-huh. So, nakapila. Yung machine na yun, parang ang dinidispense niya, tigwa 100 lang pesos. So, yung i-withdrawin ko, pambayad sa something So, kailangan medyo mas matagal talaga ako doon. Kasi isip mo, 100 piso lang yung binibigay. Hindi maraming enter talaga yun ng card. Ganon, rinig ko talaga yung nasa likod ko. As in talagang yung bulong, yung padyak, as in ang tindi talaga. Tapos pinatulang ko. sabi ko sa inyo. Hindi, yung patol ko naman is pinagsabihan ko siya. Sabi ko, hindi ko kasalanan, te, ha? Sabi ko, 100 pesos lang yung dinidispense. Pwede mag-intay. So, ang ending, hanggang sa bahay, galit ako. Dala ko yung init ng ulo. Nadama yung anak kong kararating, parang yung anak kong binati ako. Tapos sabi ko, ha? Maingay! Nadama yung inosente. Yan yung mga epekto ng kung sana tumingin ako sa kanya at sinabi ko sa kanya, sensya na miss ha, 100s lang yung nilalabas kailangan ko ng pambayad Diba? Di sana magigets niya kung 100s nga lang. Di siya din, kung medyo madami-dami yung withdrawin niya, matagal din siya. Tama. Hindi. Ang pinili ko, mainis. Magalit. Tingnan mo ang naging effect. Correct. Diba? So let's choose our battles. Choose the tone that we use. Yan, Ganyan. At mas piliin natin na mag-share tayo ng positive vibes kesa sa negative. Mas maganda yun. Pwede naman Tsaka regalo mo din yun sa sarili mo Kasi tingnan mo pag mainit yung ulo mo, dala-dala mo siya. Yung galit mo, yung inis mo, tas mga madadamay nga, nananahimik na anak, nananahimik na asong natutulog, di ba? Damay lahat, yung sinigang, mas biglang tumamis, di ba? Kasi mali na yung pagluto mo, damay lahat! Pero bumabalik pa rin talaga yung utak ko kung halimbawa, pinabilit yun sa kanila ng yung papanaw na. Last wish? Last wish. Gusto yun ng siopa. Tapos binigay mo yun. Hi! Oras natin! 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!